Good morning, good morning, good morning. So, magra-rides kami ngayon sa papuntang tatlo kasi yung pinagpipilian namin eh. Pero ang bagsak namin sa sa Masangrat. Pero lang natin yung mga kasama natin. Si Denmark tsaka si Jake. Tsaka yung mga angkas nila. So, bali tatlong motor lang kami ngayon. Sir, saan yung Masangrat? Sir. Thank you, sir, Saan yung punong pinagpaparkingan natin? Ayun na, ito. Ito yun, di ba? Balog yung ito. Have arrived. What's up guys? So nandito na kami, nakarating na kami sa sa Masangrat. So medyo struggle yung paakyat tsaka baba namin. Yung mga kasama namin sila Jake. Okay naman, safe naman yung biyahe. Bigay ako ng mga tips mamaya kung ano yung mga kailangan ninyong malaman para mas maayos yung pagpunta nyo dito sa Masangrat Cove. So yan pa lang yung view dito sa parking space. Mamaya pagbababa kami doon sa mismong cove, papakita ko sa inyo kung ano meron doon. Uy, tiwik ka blay parparo. Uy, uli pagkabaga. Pasilip ako. Ayun matindi. Saan tayo ay? Tawag na drone tayo, tara doon sa dulo. Tayo. Wey, what's up? Movies! Yeah, buddy! What's up? Welcome to my guys. Welcome to my guys. Lahat sila naka GB box. Papansin nyo guys. Sila may Ate, dito na kayo nag-overnight tayo. Opo. Magkano yung sale nila sa inyo tayo? Hindi ko makasundo sa may kota kasi siya. Ay, yung kasama nyo tayo. Pero taga saan kaya, te? Bayan bang po. Ay, bayang-bang, Pangasinan, Ilocano. Ano rin namin kayo nagpapagkasitan? Oo, Pangasinan. Taga saan kayo? We're from Dagupan natin. Nakalive tayo. Wala. Hindi, joke lang. Huwag din kayo. Hindi, joke lang kasi. Yo guys, masaya dito. Nandito yung mga kasama natin taga Bayambang. Kaway-kaway tayo dyan sa camera. Ha? Oy, shout out. Nandito to yung mga tropa natin from Bayambang. Jeep Venture, i-add nyo lang sa Jeep Venture tayo, Jeep Venture. Jeep Venture. 20 daw, kada sa May bayad 20 kada shout out. So, dito na kami ngayon sa may Masangrat Cove. Dito na yung ito yung view. Yan, so mamaya try namin maligo doon. So ganito lang, simple lang naman dito, hindi ka pwedeng ang alam ko bawal kumain dito sa lugar na to. Tapos bawal din mag-tent. So yun na nga. Child friendly yung liguan nila.
Kasi parang may limit, parang may ginawang ano. Tapos mababaw lang siya. Ano mo, gano'n kaganda, clear. Yo, what's up? Sa Masangre. Malamig. Yeah, buddy. Sangre Gaming. Yan. Today's video. May nangyari kanina. Sobrang bilis namin, hindi namin nabahan. So, may nangyari kanina. Mamaya pag pauwi, merong walang pangbihis. Wala nang bihis, wala nang pang tawil. So, para po sa mga makakapanood ng video ko na taga bandang Labrador, Pakishare. pakishare po kung may nakita po kayong TV box. Ang Ng motor. Ang laman niya isang sombrero tsaka Towel. isang towel, damit. Tsaka yung picture nila. Ala-alam nila ng TV box niya. Yung picture na. Woo! So guys, may malaking alon. Ayan o. Ayan o. So tataas ko lang yung camera ko. Okay! Okay, sorry! Ay! Okay! Bomba na po kami! Nice! Thank you, Kate. We're living. Tapos ka. We're alive. So ito guys, ito yung tip na ano, na pwede namin i-share sa inyo. Pag pupunta kayo dito, galing kayo ng somewhere, Dagupan, ngayon Mangaldan. Lalo may mga motor ka mo. Ang unang gagawin ninyo is magpagas muna kayo sa Dagupan kasi mas mura. Or kahit na hanggang Lingayen, yan, pwede pa. Kasi pagdating nyo ng Alaminos, mahal na. Dire-diretso yan, Alaminos hanggang Mabini. Nasa 70 plus yan, samantalang sa Dagupan nasa 60 plus lang. So, pagdating mo naman ng Burgos, okay na. Medyo mura na ulit yung gas. So, same sa mga tip, magpagas na kayo sa Dagupan. Tapos, yung isa pang kailangan ninyong malaman, pag gumagamit kayo ng GPS, huwag ninyong susundan. Kasi ididiretso na kayo doon sa daan na Talaga sa maling tao. oh, lubak-lubak. Yan. So, pagdating nyo, papakita ko yung picture. Pagdating nyo doon sa crossing na triangle, imbis na kumanan kayo dahil yun yung turo ng GPS, kumaliwa kayo. Tapos dire-diretso na yun. Yan. Tapos, mag-prepare kayo ng pera. Yan. Abente. Kasi, yung environmental fee is 20 per head. Yan. Pagdating mo dito sa may entrance, papunta pa lang ng Masangre, meron ulit 20 para sa private property na dadaanan mo na nilagyan nila ng entrance, kaya magbabayad ka ng 20. Nilagyan nila ito. 20 naman yon kada motor or sasakyan. Yan. Tapos pagdating mo na naman dito sa Masangre, dito mismo, Spot by spot. iba na naman to. Another 20 pesos para sa another 20 pesos para sa parking na magtatagal lang ng 1 hour. Magtatagal lang daw ng isang oras, sabi nung ate na nagpapapark doon sa taas. Pero kung gusto mong tumagal, Pero happy hour ka. pag dalawang oras ka dito, extend ka pa sa big mo. Yan. Tignan nyo guys, anong oras na? Wala kaming relo. Oh. Tignan nyo. Kaya nag-comment ng below. Alas 7, alas 7. Tignan nyo, walang tao. Kami lang. Oh, di ba? Nabili namin to. Talagang 20. Talagang 20, isang oras. Yan, malaki yan, oh. Yan, sigurado yan. Dito ka, kumapit ka dito ka. Tatayo ako kasi medyo malaki yung ano. Munti. So, ayan guys, oh. Wala. Talagang kami lang. Kanina may mga kasama kami. Pero nagsawa sila kasi maingay kami. Ito naman, itong part na to, medyo malalim siya, may hanggang dibdib. Kaya ito yung para sa mga adult. Parang yun yung kiddie pool. Doon yung kiddie pool. Dito yung mga pang adult. Yan. Ah, tira mo, oh. Give me back! Oh, yan. Medyo malalim dyan. Doon kami galing sa taas.
Ayan o. Ito yung mga ganitong butas. Sand yan. Tapos pwede kayong maligo dyan para mas malalim lang. Alam mo na. Dito. Maganda dito. Sinisipsip ako dito. Pero dito ano? Ito. Sige, oh. Oo. Dito maraming dito. Pero dito wala. So dito kami sa likod ng Mary Hill. Wala lang, nandito lang kami sa likod. Pakin nyo ba? Ay, ito ba yun? Hindi na na. So dito tayo ngayon sa ano? Sa Syria. Nga po, tangi ulog. Cobra. Sa mga rock formations dito. Ayun o. Oo, di ba? Maganda dito, Fred. Grabe. No. Kung na kayong pumunta dito, ang sakit yan, sakit. Sige, Denmark, pwede yan. Denmark, pwede yan. Yung mga kasama namin. Yes! Narating ko na. So guys, so tapos na yung adventure namin sa taas. So babalik na kami sa tubig kasi sarap maligo. Tapos maya maya pahinga, kain, tapos uwi na para dire-diretso yung pahinga.